Paso na po ang asan shabu-shabu? Dalawa na. Nandito ba lahat ng Ano, tikman mo na yan, Sabu? Nakain ko dito lahat eh. Ganda yan eh. Kailangan yung game ako dito nila karain. Sige mo. ang spaghetti? Yung shrimp, lasa-lasa. Kapicture mo ito. Ito mo. Ay, tapos included na.
table setting mo siya. Ano, kapag dito. Yung dragon pan. Reader yun? Ah, oo, katulad sa atin. Akin na yun. Dapat pala Gusto ko lang mas Hindi kita yung mga food.